Isa ang Uniqlo sa pinakasikat at pinakamalaking casual clothing brand sa mundo na meron ng mahigit 2,500 tindahan. Nakilala ang brand sa kanilang mga simple pero de kalidad na mga kasuotan. At kung isa ka rin sa fan ng Uniqlo at gustong malaman ang kasaysayan nito, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento ng Uniqlo at ng tao na nasa likod ng tagumpay nito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Uniqlo sa founder nito na negosyanteng Hapones na si Tadashi Yanai. Ipinanganak si Tadashi noong February 7, 1949 sa Ubi, Yamaguchi sa Japan. Noong March 1949, isang buwan lang matapos siyang ipanganak ay binuksan ng ama ni Tadashi na si Hitoshi Yanai ang men's shop Ogori Shoji na patahian at tindahan ng mga kasuotang formal na panglalaki. Noong 1971 ay nagtapos si Tadashi ng bachelor's degree sa Economics at Political Science sa Waseda University. Bagamat may negosyo na ang pamilya, ay pinili niya na mamasukan sa ibang kumpanya pagka-graduate. Noong 1971 ay nagsimula siyang magtrabaho sa Jasco Supermarket kung saan nagtinda siya ng mga kitchenware at mga damit na panglalaki. Dito niya unang naobserbahan ang mga ugali at mga karaniwang hinahanap ng mga mamimili. Matapos ang isang taon na pagtatrabaho sa Jasco ay nag-resign si Tadashi noong 1972 para tulungan ang ama sa negosyo. Nang pumasok siya sa Ogori Shoji ay may ilan na tong mga tindahan sa Japan pero napansin niya na mabagal ang paglago ng negosyo dahil napako na to sa pagtitinda ng mga makalumang kasuotan. Alam ni Tadashi na para mas bumilis ang paglago ng kumpanya nila ay kailangan niyang umisip ng mga makabagong ideya. At sa paghahanap niya ng mga ideya ay nakakuha siya ng inspirasyon mula sa mga malalaking kumpanya na galing sa Amerika. Nang pumasok si Tadashi Yanai sa Ogori Shoji ay gusto niya tong gawing modernong kumpanya. Marami siyang binago sa operasyon nito na hindi nagustuhan ng mga veteranong empleyado. Dahil dito ay 6 sa 7 empleyado nila ang nag-resign at isa lang ang naiwan na tumulong sa kanya. Kaya lahat ng trabaho noon sa Ogori Shoji ay si Tadashi at ang nag-iisang empleyado niya na loyal sa kanya ang gumawa. Pero hindi ito naging hadlang para ipagpatuloy ni Tadashi ang pangarap niya na mas palakihin pa ang negosyo ng ama. At para makakuha ng mga ideya at inspirasyon ay nagsimula siyang maglibot sa Japan para tignan ang ginagawa ng mga kalabang tindahan. Pagdating sa Tokyo ay napadpad siya sa isang McDonald's restaurant na nagpamangha sa kanya. Bumilib siya sa sistema ng McDonald's at napagtanto na pwede siyang magbenta ng mga damit na parang fast food. Maramihan, mura at mabilis na nailalabas ang mga produkto. Fast food din ang naging inspirasyon ni Tadashi kaya pinalitan niya ang Ogori Shoji sa kasalukuyan nitong pangalan na fast retailing noong 1991. Pero ang talagang naging pinakamalaking inspirasyon ni Tadashi ay ang sikat na American clothing company na Gap. Noong 1982, habang nasa Amerika ay humanga siya sa malalaking self-service store ng Gap na nagtitinda ng mga private label o sarili nilang tatak na mga casual o pang-araw-araw na kasuotan. Bumilib din si Tadashi sa business model ng kumpanya kung saan ito mismo ang nangangasiwa ng buong proseso mula sa pagdisenyo hanggang sa paggawa ng mga damit. At mula nga sa inspirasyon ng McDonald's at Gap, isinilang ang pinakamalaking clothing brand sa Japan. Noong 1984 ay formal nang pinalitan ni Tadashi Yanai ang kanyang ama na si Hitoshi Yanai bilang presidente ng Ogori Shoji. Sa parehong taon ay binuksan ni Tadashi ang pinakauna niyang casual wear store sa Nakaku, Hiroshima na tinawag niyang Unique Clothing Warehouse. Gaya ng Gap sa Amerika ay simple lang ang tindahan na self-service at warehouse style at nag-aalok ng mga basic na kasuotan na sobrang mura ang presyo. At para mapansin ang bagong tindahan ay nagdesisyon si Tadashi na magbukas ng alas 6 ng umaga.
Gusto niyang pag-usapan sila ng mga TV station at mga dyaryo. Bagamat nag-alinlangan ang mga staff sa pagbubukas ng sobrang maaga dahil ito yung oras na karamihan sa Japan ay kagigising pa lang, nagulat sila dahil dinagsa ng mga tao ang tindahan at marami ang wala pang alas 6 ay nakapila na. Naging matagumpay ang gimmick ni Tadashi at sa unang araw ng Unique Clothing Warehouse ay naubos agad ang mga paninda nila. Pero hindi nagtagal ay unti-unti ring nawala ang hype sa tindahan. Hindi naman nalugi ang casual wear store ni Tadashi pero gaya ng dating negosyo ng ama ay naging mabagal din ang paglaki nito. Hindi rin nakatulong na nung lumago ang ekonomiya ng Japan noong mid-1980s ay marami sa mga Hapon ang nahumaling sa mga mamahalin at premium designer brand galing Europe gaya ng Gucci, Louis Vuitton at Chanel. Kaya hindi na masyadong napansin ang mga tindahan ng mga simple at mga casual na kasuotan gaya ng Unique Clothing Warehouse. Pero hindi sumuko si Tadashi at patuloy na nag-isip kung paano pa mas mapapalaki ang kumpanya. At isa sa mga naisip niya ay paiksiin ang pangalan ng mga tindahan nila para mas madali itong matandaan ng mga tao. Noong 1988 ay nagdesisyon si Tadashi Yanai na i-rebrand ang Unique Clothing Warehouse. Kasama sa proseso ang pagpapalit ng pangalan ng mga tindahan nito sa mas simpleng pangalan na Uniqlo na mula sa contraction ng mga salitang unique at clothing. Ito na sana ang gagamitin nilang opisyal na pangalan pero nabago to dahil sa isang pagkakamali. May isang joint venture ang kumpanya sa Hong Kong at nang ire-register na ang pangalan na Uniqlo ay nagkamali ng basa ang clerk na nag-file dahil imbis na C ay Q ang nailagay nito sa mga opisyal na dokumento. Kaya yung Uniqlo na may C ay naging Uniqlo na may Q. Nang makarating sa Japan ang mga dokumento at makita ni Tadashi ang pagkakamali ay hindi siya nagalit. Bagkus ay nagustuhan niya pa to dahil mas naging cool at kakaiba ang pangalan kumpara sa original na Uniqlo. Kaya nagdesisyon siya na ito na ang gamitin na opisyal na pangalan. At mula nga noon ay pinalitan na ang lahat ng tindahan ng Unique Clothing Warehouse sa Japan sa bago nitong pangalan na Uniqlo na may Q. Pagdating naman ng 1990s ay isang krisis ang nagbigay ng oportunidad sa Uniqlo para mas makilala sa Japan. Noong 1990, nagsimula yung tinawag na Lost Decade sa Japan kung saan sa loob ng mahabang panahon ay nakaranas ng mabagal o halos walang paglago sa ekonomiya ang bansa. At dahil sa krisis na to ay natigil ang pagkahumaling ng mga Hapon sa mga mamahaling gamit at mas naging praktikal at tinangkilik ang mga murang produkto. At isa ang Uniqlo sa naging takbuhan ng mga naghahanap ng mga mura pero di kalidad na mga basic clothing. At dahil plano ni Tadashi na gawing global brand ang Uniqlo, kaya noong 1991 ay nagdesisyon siyang palitan ang pangalan ng parent company nito na Ogori Shoji sa fast retailing. Ito ang napili niyang pangalan para ipakita ang business model nila na hango sa kahusayan ng fast food na isa sa mga naging inspirasyon niya para sa Uniqlo. Noong 1993 ay inilipat ni Tadashi ang produksyon ng Uniqlo sa China. Ang hakbang na to ang nagbigay daan sa brand na makapag-alok pa ng mas mababang presyo ng mga produkto at mabilis na makapag-expand. Pagdating ng 1994 ay nasa 100 na ang mga tindahan ng Uniqlo sa Japan. Bagamat may sariling produkto na ang Uniqlo ng mga panahon na to ay reseller pa rin sila ng ibang mga brand. Nagbago to noong 1997 nang sinimulang gamitin at i-improve ng Uniqlo ang business model na pinauso ng Gap na SPA o Specialty Store Retailer of Private Label Apparel kung saan kontrolado ng kumpanya ang lahat mula sa disenyo, produksyon at pagbenta ng mga produkto. Kaya mula noon ay puro produkto na ng Uniqlo ang ibinebenta sa kanilang mga tindahan. Ilan pa sa mga kilalang gumagamit ngayon ng SPA model ay ang mga matinding kalaban ng Uniqlo na Zara at H&M. Noong late 1990s, nagsimula ang partnership ng Uniqlo at Torii Industries na isang importanteng hakbang para sa expansion ng brand at sa pagpapakilala ng mga makabagong kasuotan sa industriya ng fashion. Ayon kay Tadashi Yanai ay hindi raw fashion company ang Uniqlo kundi isang technology company.
Hindi kasi gaya ng ibang mga kumpanya ng damit ay nakapokus ang Uniqlo sa paggawa ng mga functional at science-based na mga kasuotan. Nagsimula to noong 1998 nang sumikat sa Japan ang mga murang fleece jacket ng Uniqlo. Nakipag-partner ang kumpanya noon sa textile at chemical giant na Toray Industries para supplyan sila ng mga material para sa kanilang mga fleece jacket. Nagtatag ang Toray ng isang dibisyon na nakatuon lang para sa Uniqlo at nasa ilalim ng direktang pangangasiwa ng kanilang presidente. Ang setup na to ang nagbigay daan sa parehong kumpanya na direktang magtulungan sa paglikha ng mga bagong high performance na mga tela at ihalo ang material science sa clothing retail. Noong 2003, ipinakilala ng Uniqlo at Toray ang thermal clothing na Heattech na ginamitan ng espesyal na microfibers na sumisipsip ng water vapor at moisture sa katawan at ginagawa tong init. Ito yung mga damit na kahit na manipis ay mainit sa katawan, kaya magandang gamitin tuwing malamig ang panahon o kung may pupuntahan kayo na malamig na lugar. Ngayon ay nag-evolve na ang Heattech mula sa mga innerwear ay ginagamit na rin to sa mga camisole, sleeve shirts, tight jeans at mga medyas. Matapos ang matagumpay na Heattech ay marami pang ginawang fabric technology ang Uniqlo sa tulong ng Toray Industries. Andyan yung Airisim na mga malalambot na performance innerwear na gawa sa mga pinong microfibers na dinisenyo para mabilis na maabsorb at patuyuin ang pawis at gawing presko ang katawan. Ito yung maganda para sa pang-araw-araw na suot lalo na sa mga mainit at maalinsanga na panahon gaya ng meron tayo rito sa Pilipinas. Gaya ng Airisim ay dinisenyo rin ang Dry-X para mabilis na maabsorb at patuyuin ang pawis. Pero mas nirerekomenda naman to para sa mga activity na talagang pagpapawisan gaya ng gym workout, pagtakbo at iba pang mga outdoor sports. Dinevelop din nila ang BlackTech na windproof at water repellent na outerwear na magandang gamitin tuwing tag-ulan dahil mas magaan, flexible at mas maporma isuot kesa sa normal na raincoat. Gumawa rin sila ng mga kasuotan na may UV protection na hinaharangan ang mahigit 90% ng mga nakapipinsalang ultraviolet rays. Kayo ba mga kasangkay? Ano ang nagustuhan yung fabric technology ng Uniqlo? Tingin nyo ba ay sulit bilhin yung mga produkto na meron ito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Dahil sa tagumpay ng Uniqlo ay nagsimula na rin tong mag-expand sa labas ng Japan. Noong September 2001, binuksan ang pinakauna nitong international store sa London, United Kingdom. Nasundan pa to ng pagbubukas ng mga tindahan sa China, South Korea, Hong Kong at United States. Noong 2009, pinasok ng Uniqlo ang Southeast Asia nang magbukas to ng tindahan sa Singapore. Di nagtagal ay nagbukas na rin to ng mga tindahan sa Malaysia, Thailand, Indonesia, Vietnam at dito sa Pilipinas. Noong October 12, 2011 ay inanunsyo ang partnership ng SM Retail at ng fast retailing company ng Japan para dalhin ang Uniqlo sa Pilipinas. Itinatag ng dalawang kumpanya ang Fast Retailing Philippines Incorporated. Makalipas ang ilang buwan, noong June 15, 2012 ay binuksan sa publiko ang pinakauna nating branch ng Uniqlo sa SM Mall of Asia o MOA. Sa tulong ng SM ay mabilis na nakapag-expand ang brand sa Pilipinas. Noong October 2018 ay binuksan ang global flagship store ng Uniqlo sa Glorieta 5 sa Ayala Center sa Makati. Ito ang pinakamalaking tindahan ng brand sa buong Southeast Asia. Ngayon ay meron ng 81 branches ng Uniqlo sa Pilipinas at pang-apat tayo sa may pinakamaraming tindahan nito sa buong mundo. Pero bakit nga ba pumatok ang Uniqlo sa mga Pinoy? Isa marahil sa masasabing malakas na selling point ng Uniqlo sa atin ay ang bansang pinanggalingan nito. Mataas ang tingin, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo pagdating sa mga produktong gawa ng Japan, gaya ng mga sasakyan, gadget at iba pang mga electronics. Kaya naman kapag sinabing made in Japan ay di kalidad agad ang naiisip natin. Pero hindi lang kalidad ang nagustuhan ng mga Pinoy sa Uniqlo, kundi pati na rin ang mga fabric technology nito, lalo na yung Airisim at Dry-X na presko at malamig sa balat kahit mainit ang araw na sakto sa klima natin. Nagustuhan din ng mga Pinoy ang mga simple at hindi madaling malaos na disenyo na mga damit ng brand. Nakipag-collaborate rin ang Uniqlo sa mga local artist na nakatulong para mas mapalapit pa ang brand sa mga Pinoy.
Madali ring i-match ang mga damit nila na pwedeng pang-opisina, pang-eskwela o kahit panggala lang sa mall. Mas mahal man ang Uniqlo kaysa sa ibang mga local brand ay masasabing mas sulit to para sa mga naghahanap ng mga matibay, simple at komportabling damit na pwedeng isuot araw-araw. Kayo ba mga kasangkay? Parokyano rin ba kayo ng Uniqlo? Ano sa tingin nyo ang iba pang dahilan kung bakit tinangkilik ng mga Pinoy ang brand? Pakishare naman sa comment section sa baba. Ngayon ay isa na ang Uniqlo sa pinakamalaking clothing brand hindi lang sa Japan kundi sa buong mundo. Nag-ooperate na ang brand ng mahigit 2,500 tindahan na matatagpuan sa malalaking lungsod sa Asia, Europe at North America. China ang may pinakamaraming Uniqlo sa mundo na merong 881 tindahan. Sinundan to ng Japan na may 784 na tindahan, Korea na may 130 tindahan, at Pilipinas na may 81 tindahan. Ang pinakamalaki namang Uniqlo ay ang Ginza flagship store nito sa Tokyo, Japan. Makikita sa 12 palapag na fashion tower ang kumpletong global product lineup ng brand. Meron tong flower shop sa ground floor na nagtitinda ng mga murang bulaklak at sa pinakamataas na palapag naman ay may coffee shop kung saan pwedeng mag-relax ang mga shoppers. Ang parent company ng Uniqlo na Fast Retailing ay kumikita na ng mahigit 3 trilyong yen o $19 billion kada taon. Maliban sa Uniqlo ay hawak din ng Fast Retailing ang iba pang clothing at fashion brand gaya ng GU, Fury, PLST, Comtour de Cotonnier, Princess Tamtam, Helmut Lang at J-Brand. Ang founder ng Uniqlo na si Tadashi Yanai ay pangalawa na ngayon sa pinakamayaman sa Japan ayon sa Forbes na may net worth na $68.4 billion as of August 2026. Nakakabilib lang kung paanong ang maliit na negosyo na minana niya sa ama ay napalago niya at ngayon ay isa na sa pinakamalaking clothing brand sa mundo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Uniqlo? Pakishare naman ng mga kwentong Uniqlo ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.